Halimbawa, may magtatanong sa'yo, ikaw ba isang muwahid o isang taong mayroong tauhid? Anong sasabihin mo? Ano ang isasagot mo? Ano ang kahulugan ng tauhid? Ano ang tauhid na siyang inubliga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin? Ang mga kufaro Quraysh sa panahon nila, alam nila ang kahulugan ng tauhid, Kaya tinanggihan nila itong tanggapin at hindi sila pumasok sa pananampalataya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya't kung paghahambingin natin, mas masahol pa ang isang taong nagaangkin na siya isang Muslim nasa Islam pero hindi niya alam ang kahulugan ng tauhid na siyang inubliga ng kanyang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman kapatid, kinakailangan nating alamin ang kahulugan ng Tauhid, nang sa ganon, ay makamtan natin ang tagumpay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Ano nga ba ang kahulugan ng Tauhid? Ang Tauhid, sa literal nitong kahulugan, isang salitang ugat sa wikang Arabic na wahada yuwahido tauhidan na nangangahulugan sa wikang Tagalog na binukod tangi. At sa pakahulugan nito sa Islam, ito ang pagbubukod tangi sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang rububiya at sa olohiya at sa asma wa sifat. Ito ay nangangahulugan na ang tauhid ay nababahagi sa tatlong mga bahagi. Ang unang bahagi, tauhid or rububiya, ang pagbubukod tangi sa Allah sa kanyang mga gawain o pagbubukod tangi sa Allah sa kanyang paglikha at pagmamayari sa lahat ng nilikha at pangangasiwa nito. Pangalawang bahagi ng Tauhid, Tauhidul Uluhiya o Tauhidul Al-Ubudiya o Tauhidul Ibada. Ito ang pagbubukod tangi sa Allah sa pagsamba. Walang dapat sambahin maliban sa Allah. O ito ang pagbubugod-tangi sa Allah sa mga gawain ng mga alipin niya. Ang pangatlong bahagi ng Tauhid, Tauhidul Asma was Sifat. Ito ang pagbubugod sa Allah sa pamamagitan ng mga ipinangalan at itinangi niya sa kanyang sarili sa Quran at sa binanggit ng kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam at magpatibay sa lahat ng ipinagtibay niya sa kanyang sarili at magwaksi sa lahat ng iwinaksi niya sa kanyang sarili ng walang taharif pagbabago ng kahulugan o tartil, pag-aalis ng kahulugan at ng walang takif, paglalarawan ng mga pamamaraan sa kanyang katangian at pangalan o kung paano niya isinasagawa ang kanyang mga gawain Tamthil, pagahalin tulad sa kanya sa anumang mga nilikha mga kapatid tayo ay mga estudyante ng Islam tayo ay mga tulabul ilm at nararapat para sa isang talibul ilm na isaulo niya kabisaduhin niya ang mga salita ang mga kahulugan na ibinigay sa atin ng mga ulama patungkol sa mga kaalaman sa Islam. Kung paano ibinigay sa atin ito ng mga ulama, ganun natin siya kakabisaduhin. Letra por letra, wala tayong papalitan, wala tayong babaguhin. Kung tayo ay mga tulabul ilm, kinakailangan natin isaulo ito sa paraan na kung paano itinuro sa atin ng mga ulama. Allahu Ta'ala A'lam.